kakagaling ko lang sa sakit. Yung wife ko, pagaling pa lang. Yung isang pusa namin nakakonfine sa vet. Kasi may UTI siya. So may sakit din siya. So, di ba inaalagaan namin yung isa't isa. Pati yung pusa namin, sumabay yung sakit namin. So parang bata din, nakakonfine din. Tapos, countless adventures and lots of surprises. Bakit? Siyempre, di ba, when you get married, hindi mo naman kilala eksakto alam yung partner mo until nakasama mo yan everyday. Diba? Pagka hindi pa kayo kasal, at the end of the day, you go on a separate ways, hindi mo alam, malakas ba mag-ilig yung kasama mo? Ano ba yung siguro nito kapag umaga? Matatanggap mo ba yan? Ano ba? Pag wala ng make-up yung kasama mo, ganun pa yung siguro nito pag walang make-up. O kaya, mga something as simple as hindi na ano ba, nagpa-flush ba ito pagkagamit ng CR? Nataas pa na yung toilet seat, pinabababa na. Paano ba na nakakabit yung toilet roll sa banyo? Diba? Yung mga ganun kasing bagay, parang pinagtatawa na siya kasi mababaw. Pero sa totoo lang, pinag-uugatan mismo mga pagtatali yan. Even with long couples na parang 10 taon na yung marriage, sinasabi, ano ba naman, hanggang ngayon, hindi mo pa rin nilalagay maduming damit ko sa hamper, nakakalat pa rin yung saan-saan. So yun yung mga surprises na yun. Adventure, syempre yes, yung mga travel adventures, here, and out of the country, pero syempre wala muna ngayon, kasi iniwasan ng biyahe. Tapos yung mga surprises na ginagawa namin every once in a while, kung makikita niyo yung picture dun sa taas, yung birthday niya, memorable para sa akin yung ginawa kong preparation sa kanya kasi that's her 40th birthday. Ang hindi niya alam, kinausap ko lahat ng mga friends niya, mga dating office mates niya, tapos pinapunta ko sa isang restaurant na hindi niya alam. Alam niya magdi-dinner lang kami. So pagpunta nila lahat ng mga kaibigan. Nagawa ko yun yung time na yun kasi nagkataon parang nasa pagitan pa ako in between of changing jobs. So, sobrang nagkaroon ako ng time and effort para magawa ko yun. Tapos ginawa ko sa kanya yun kasi parang sabi ko, minsan lang naman parang milestone, di ba? Yung mga 40th year. Sabi ko, sige, might as well make it special. So yun yung parang surprise ko sa kanya. Tapos sabi ko sa kanya, pag 40th ko ha, dapat siya ganyan. So yung pressure nasa kanya na yun. So, yun lang. Kumbaga, paano pa kami nagkakilala before? Normally tayo, nagkakakilala tayo when we get into our jobs or mga nagpakilala sa atin. Kami ganun eh, parang sa isang kumpanya, yung mag-asawa, doon ako sa side ng parang husband, tapos yung boss niya yung sa asawa nung husband. So, technically, nasa isang roof kami, pero magkaiba kami ng department. Tapos magkaiba rin kami ng field. So medyo malabo rin kasi talaga na paano kami magkakakilala. Pero as things might have unfolded, nagkataon, we had an event na parang nagkataon magkagrupo kami. So we got to know each other better. Tapos yun, doon na nag-proceed yun. Tapos as the days rolled along naman, parang we found out na parang, medyo nakiklik naman pala kami kahit na medyo magkaiba yung toyo namin, magkaiba yung hilig namin. Kasi di ba may kasabihan nga tayo na parang birds of the same feather flock together. Ang problema, hindi kami parehong birds. Hindi kami parehong uri ng birds. Magkaiba talaga kami. But then there's a saying that opposites attract. And I believe parang doon kami nag-fall under. Kasi nagko-complement kami na may mga ugali ako na maganda mabuti, siya rin maganda mabuti, nakukorek namin yung isa't isa. Ngayon, bakit ka nababanggit yun? Kasi, when you get married, di ba parang, iniisip mo lagi, when you get married, ano ba mangyayari sa atin? What change will happen? A lot will actually change. But not because you have to change. It's because you will change by yourself. Why? Una-una sa lahat, hindi ka na mag-iisip for yourself eh. You're thinking about actually your partner. Hindi yung parang, may lakad ako. I'll go wherever I want. Siyempre, tatanungin mo yung partner mo, gusto mo bang pumunta dito? Gusto mo bang pumunta doon? Not unlike kung single ka, na parang saan mo gusto mong pumunta, punta ka lang. Anong gusto mong gawin mo lang. In here, you have to think about yung concern ng partner mo. So, sa lahat ng decision nyo, you have to be selfless. You have to make sure that you're doing it
for the benefit of the both of you. Hindi yung parang magpipilit ako yung gusto. Or either that or you have to have a compromise. For example, let's admit it to some of the guys here, no? May mga barkada nights kayo eh. Sige, magbabarkada nights kayo. Ano kapalit kayo, misis? Diba? Para, date night naman kayo. Hindi yung pwedeng lagi, labas kayo ng labas, tapos napapabayaan yung misis sa bahay. So, ganun lang yun. Pero syempre, hindi ko pa siya masabi dahil wala pa kaming kids. Yun nga lang, may pusa kami. Sige. Bago ako magpunta din sa sharing ko, discuss ko lang ng konting mga ibang clips dun sa Amor Education 131, where marriage will teach you self-business. May mga quotations kasi na, love is much more than an outward consent or a contract, yet it is nonetheless true that choosing to give marriage a visible form in society by undertaking certain commitments shows how important it is. It manifests the seriousness of each person's identification with the other and their firm decision to leave adolescent individualism behind and to belong to one another. Key term dito is to leave adolescent individualism. Diba sabi ko nga kanina, kapag tinggal ka, lagi mo iniisip mo lang sa sarili mo, hawak ko lahat ng oras mo. Pero kapag you get married na, you get into a relationship, you're bound as one by God, you belong to one another. So whatever your decision will not only affect you, but your partner as well. Lalo na kapag may kids ka na. Diba? You have to think about your family. You can't think about yourself. So by virtue of nature, nangyayari sa'yo yun. Napapansin ko rin yun to a lot of couples, na parang, hindi pa sila kasal, sige, lagi mo sila nakikita sa mga events. When they get married, lalo na when they have kids, normally ang dami nila ng excuses na may mga ganito ka sa kids, or kailangan mo samahan sa ganito. We understand. Lalo na ngayon, di ba? May mga ibang couples tayo ngayon na hindi nakakapunta kasi may sakit yung kids nila. We understand. Kasi it's important. Family comes first. Diba? Hindi yung parang, okay naman ako eh. Pupunta pa rin ako. Paano yung mga kids? Marriage is a means of expressing that we have truly left the security of a home in which we grew up in order to build other strong ties and to take on a new responsibility for another person. This is much more meaningful than a mere spontaneous association for mutual gratification. Ano yung mga keywords dito? To take on new responsibility for another person. I do believe na emphasize ko nito kanina pa. Na yung responsibility that does not only lie with yourself, but with your partner and your family. Tapos, much more meaningful than mere spontaneous association for mutual gratification. You don't get married just because gusto nila lang. Or, pardon for the term, di ba? Parang iba, gusto magpakasal kasi gusto na maranasan yun. Di ba? Mutual gratification. Diba? Bakit diba ginagawa yung act na yun? It's not because of mutual gratification lang. But it's because your target nyo is to form a family in the future. Last na to. Marriage protects and shapes a shared commitment to deeper growth in love and commitment to deeper growth in love. Parang umulat sorry. And commitment to one another, which is why marriage is of enduring importance instead of a fleeting passion. Keyword dito, commitment. Hindi yung parang, di ba may mga sinasabi tayo, nasa honeymoon stages pa yan, kaya parang pa 2 times, 3 times pa. Di ba may mga running joke? 1 year, parang, Happy Valentine's, honey. Pagdating mga 5 years na, parang, Happy Valentine's, 10 years. Valentine's pa lang yun, lalakad natin. Diba? Hindi siya dapat ganun. Dapat, kung ano yung parang tamis nyo, na re-relieve yun every year. At dapat lalo na napagtitiba yun. Hindi yung parang, ba't pa tayo lalabas? Magkasama naman tayo lagi. Ba't pa tayo mag-date? Lagi naman na tayo magkasama. Parang that's the wrong assumption eh. Kasi at the end of the day, alam nyo, yung mga misis natin,
Naghahanap pa rin ng bulaklak kahit sabihin niyo parang, magastos ng bulaklak, ka nang bumili. Kasi totoo lang, kung naghihintay pa rin ng bulaklak yan sa bahay. Gumamela, pwede na. Gumamela, pwede na. Gumamela. Diba, lalo na ngayon, magpapagbrani na, sabihin sa'yo, parang nung pag-girlfriend, boyfriend kayo, wala kang pakialam kahit ano yung magkano kabuti ng bulaklak, basta magkasero siya. Tingnan natin sa 5 years kung ganun pa rin. Pero dapat ganun pa rin, diba? Hindi yung parang, mahal ng bulaklak eh, bigyan lang tayo. Bakit kaya? Kahit it doesn't have to be expensive, it's more of the act. Na parang yung gesture na dinate yung misis mo, kahit dyan lang sa may Jollibee, diba? Mere fact that you're having lunch, you're having dinner together kayo, you're having a good conversation with each other. Sobrang laki na yung impact nun to build a relationship between you. Kumbaga, dapat lagi yung nasa isip dito, bakit ko ba minahal tong taong to? Ano ba yung nagpahilig sa akin ito? Diba? Kasi parang nangyayari, sige, sa defense naman ng mga guys, mga girls, minsan, lagi nilang binabato sa ikaw kasi, barkada ka ng barkada eh. But if you think about it, nung time na hindi mo pa siya pinakasal, may barkada na siya. But yet, you were both able to balance naman yung time with each other. Barkada and yung pagliligaw. Dapat yun lalo pag nagka-family. Mababalansin niyo rin yun. Parang, sige, Han, boys note na, Han, sige dear, pero bukas nood tayo ng movie. Compromise. So at least, di ba, hindi naman yung parang tipong pinakasalo mo na, kilulong mo na yung lalaki sa bahay, bawal ka na lumabas. Kasi if that happens, either hindi na magsasabi yung guy, or mag-aaway kayo, or ano. So, nawawala yung compromise doon kung baga. However, siyempre may clause pa rin yun. Kung hindi naman din magandang influence yung barkada, medyo that's another discussion na yun. But if napapakilala naman yung barkada as a good influence, if okay naman sila, dapat hindi siya nagiging hindrance. Meron pa pala isa, sorry. Its essence derives from our human nature and social character, and it involves a series of obligations born out of love itself. A love so serious and generous that it is ready to face any risk. So yung key term dito, obligations born out of love. Tapos generous and ready to face any risk. Di ba pagka nagkaroon ng kalamidad, bawal nasa opisina ka, nagkaroon ng kalamidad, ano yung unang-unang iniisip mo? Kumusta na sila sa bahay? That's their automatic thinking. Kasi yun eh, ready to face any risk. Minsan, wala kang pakialam kahit mahirap umuwi, mahirap puntahan. You have to go there because your family is waiting for you. So, selflessness. Hindi yung parang, buti safe ako. Hindi. Iniisip mo, safe ako, kamusta na kaya sila? So, yung sa personal sharing ko, bago lang ako mag-proceed, kumuha lang ako ng action. And I do believe, marinig na to, when the time you get married. To have and to hold from this day forward, for better, for worse, for richer, for poorer, in sickness and in health. To love and to cherish, till death do us part. Brother, may sinasabi ka dyan. Si Shirley, malapit na yung Valentine's, diba? Baka may bulak lang na ibibigay sila si Brother Delphin. Ang pupo. Ngayon, bakit pinasama itong action na to? Kasi right now, katulad yung nangyari namin sa amin sa situation namin ngayon, I was sick with the high fever nung Wednesday ako. Inalagaan ako ng misis ko up until ng Friday. So, dahil doon, baka nahawa din siya, kaya siya yung nagkasakit naman. Siya yung papay ngayon. So, di ba, inalagaan niya ako despite the fact na parang may risk na mahawa siya.
So, di ba, rather than thinking of our own safety na, ay, huwag mo na akong napitan ha, baka-self-confine ka muna dun sa loob ng kwarto, mag-isa ka na lang para mag-medicate. Talagaan pa rin niya ako kahit na, actually pinagtutulakan ko nga siya, sabi ko sa kanya, huwag muna kasi tayong tabi mga tulog kasi magkakahawaan tayo, ayun nga, nagkahawaan nga. Yun yung nangyari. Pero, yung time na yun, siyempre, ngayon na iniisip yun eh. Parang, ano eh, na baka makawa ko, it's for, I need to take care of you because you're my husband. Kailangan kang alagaan hanggang gumaling ka. So in the same way, dahil nagkasakit nga siya, yun din, inalagaan ko rin siya. Nung hapon, kaya hindi rin ako masyadong participate ka sa mga activities kasi I constantly need to go back and forth sa bahay to make sure na kumakain siya, nakakainom siya ng medications, is drinking properly. So ganun din. Yun nga lang, ang ginawa naman namin ngayon, sige magkahiwalay muna tayo magkatulog ha, para magaling ka muna kasi babalikan lang tayo ng sakit eh. Kaya yun, so, bakit ko nabanggit yun? That's actually one basic act of selflessness. Aside from looking out from your personal safety, you're looking out din sa welfare ng partner mo. Kumusta na ba siya? Kamusta? Ano ba pwede kong magawa para sa'yo? Ano ba pwede kong maitulong sa'yo? So, yun yun. In sickness and in health. For richer and for poorer. Last year, di ba nabanggit ko nga wala pa kaming kids. Kaya nga last year, nag-decide mo yung wife ko to resign for now para makapagpahinga muna siya. Para, yun, hopefully, kung papalarin mo or bigyan ng Diyos, makaroon. Pero right now, ako muna yung nagtataguyod sa pamilya. Kasi before, parang dalawa kami sa couple na nag-work, alam naman natin ngayon, medyo mahirap kapag isa lang yung pinagagaling ng earning. Pero sabi ko sa kanya, sige, ikaw na muna magpahinga. Para at least, right now, ako muna yung mag-work. Kasi the previous year, ako naman yung, unfortunately, hindi nakakapag-work ng time na yun. At siya yung nag-work. So sabi ko, para, makapagpahinga ka naman, ikaw muna, ako muna mag-work ngayon. So, hindi naman inisip na, paano yung mga bayaran? Sabi ko, kung gagawa ng paraan ng Diyos, gagawa ng paraan ng Diyos na mabayaran natin. We don't have to think na parang, kailangan pareho tayo kasi ganito yung target natin, ganito yung goal. We can always have all the targets, all the goals, and all the plans. Pero hindi natin iaayon sa Diyos yan, mahihirapan tayo. Kailangan lagi natin pinagdarasal ng every decision na gagawin natin. Hindi yung parang, siguro dapat ideally ganito eh, ganito. What if may nangyari? Diba? Hindi natin talaga masasabi. Like yung recent na nangyari sa Taal. None of the people are actually prepared for that. What if we were planning for a trip to go there? Kasi nakalatag na. Or nandun na kayo. Hindi mo masasabi. So, dasal ka lang talaga. Tapos, wala pa naman tayo dun sa ibang parts. Pero, yun nga, for better and for worse, kumapit ko. Tapos, bago pa na ako magtapos, gusto ko lang i-share sa inyo yung sa Africana namin. Just like you guys, yung ganyan situation na parang we have a lot of questions in our mind before we got married or before we But actually, kung hindi ko masasabi sa inyo, most of the here in Africana will get married within 6 months this year, yes? Yes? Kasi kami, we attended Africana 2 years before we got married. So 2 years bago pa lang kami kasi nag-Africana na kami. Which is parang weird kasi nung nag-Africana din kami doon, lahat ng mga kasama couple sa amin, as in lahat, will be getting married that year. Kami lang yung couple na parang wala pa kaming plano. Ba't kayo nandito? Bakit naman hindi? It's not a question of parang bakit nyo gagawin yun eh. It's a question is why not? Pero ang naging fruitful sa amin yun kasi parang awakening din sa amin kasi marami rin kami na-discover sa isa't isa. Na parang yun nga, yung mga sinasabi ko sa inyo, hindi mo malalaman until parang kasal na kayo. To the point na minsan nagtatalo kami. Unang-una sa lahat kasi, hindi ako morning person. Lahat ng activities yung nag-precana kami kasi parang it's Friday going to Sunday yun eh.
Friday overnight, hanggang Saturday, hanggang Sunday ng gabi. So, dire-diretso yun. The morning activity starts at 6 a.m. Hindi ako morning person. Kaya lagi ako yung huli. Lalo na yung Saturday, nung pagdating ng umaga, ako yung huli-huli. Kasi lahat nasa labas na, ako parang kalabas pa lang. So that's one. Two, nung nag-precana kami, we did a lot of writing, journaling, and stuff. Mabagal ako magsulat. Kaya parang nahuhuli din ako. Siya kasi mabilis siya magsulat, masipag siya magsulat. Napakabagal ko. That's two. And three, may three pa ba? Actually, yun lang yata yung dalawa eh. Na pag tinignan mo, simple lang naman ah. Di ka lang naman nakagising ng maaga. Di ba? Bagal ka lang magsulat. So what's wrong? Yun na nga eh. Parang simple nga lang siya. Pero sa partner mo, might be a big deal. One, bakit ka magising? Hindi ka ba makagising? Paano kung may emergency? But hindi parang, alam mo naman na may activity tayo ngayon, ba't hindi mo ma-arrange yung body clock mo para magising mo? Two, yung sa pagsusulat. Actually, right now, because of yung sa PPAP, yung sa mga inatin din namin, we are actually encouraged to do a lot of journaling sa pagsusulat. It actually helps eh. Kasi, alam niyo naman, kahit naman sa back when we were students, when you write something, yung sa notes mo, mas natatandaan mo siya. Diba? Kasi yung nangungopya ka ng notes ng kasama mo, mas natatandaan mo siya if you actually took those notes. And it actually helps if you keep on doing it again and again and again. More of parang, what's to be thankful for today? Something like that. Or, ano yung mga pinagdarasal mo? Ano yung mga desires mo? Ano yung mga concerns mo? Pag unti-unti mo kasing sinusulat, mas madali mo siyang marirelay sa partner mo din. And the more and more you do it, mas nagkakaroon kayo ng opportunity to talk about a lot of things. Rather than, pag nagkaroon kayo ng topic, halimbawa, when you're having dinner, sige, ganito, balita ko, gano'n. Chismis lang ang pinag-uusapan niyo. So medyo walang essence. Rather than parang, hindi ko naman sinasabing masamang mag-discuss about chismis or mga gano'n, mga office-related stuff. Pero dapat, pag nagkaroon din kayo ng date night, napupunta din yung usapan niyo sa parang, kamusta na tayo, parang how are we as a couple, nakakapagdasal ba tayo gabi-gabi, ano yung mga ano natin, mga desires ng puso natin, na maraming hindi natin nasasabi. Doon yung mga extra kasi yung mga ganun eh. Rather than yung parang diretsong tanungan. And that's where journaling comes in. Na hindi mo alam, yung kapartner mo pala, marami na palang naisusulat. Hindi lang nasasabi sa'yo. So, take those opportunities, yung mga date nights, yung mga conversations na yun. Yun kasi ang parang pinaka-essence of being a couple. It's actually being able to converse with one another, kung ano yung nararamdaman mo. Rather than keeping yung secrets na parang nagdaramdam ka na pala, nasasaktan ka na pala pag may ginawang action yung isa, hindi sinasabi. Or nakikita mo na parang hindi pa seryoso sa ganito, or hindi mo sure when would you have to want kids, ilan ang kids na gusto nyo. Mga ganun usapan. Or parang in 5 years time, di ba sa career nga, tinatanong ka nga eh, where do you see yourself 5 years from now? 10 years from now? As a couple, parang ganun din kayo. And you plan this, not only between you two, pero syempre kasama si God doon. God is always in the center, should be always in the center of the relationship, in order for relationship to actually work. So yan. Yun yung mga natutunan namin sa pagkala na yun. And sa totoo lang, ako, yung naranasan ko yun, dahil 2 years namin in advance ginawa yun, by the time nagagawin na namin yung marriage, yung planning namin, hindi na namin problema yung pagkala. Umuha na lang kami ng fire slip na, nagpagkala na kami. Tapos na. At least lahat ng ibang preps, na-focus namin. At bago pa kami umabot sa point in time na yun, we're at least 99% sure we can make this work. Hindi ko pwede sabihin 100% kasi there's always that 1% uncertainty that we need to pray for God na alisin niya up until we get married para maging 100%. So yun na. Anong mga key takeaway natin dito? Number 1, when we get married to one another with God. We don't think about ourselves lang. We think about our partner, we think about our family.
And number two, when we do our plans, again, we plan it with our partner, we plan it with God. Para whatever happens, kahit mukhang imposible, parang, Lord, paano nangyayari yung ganun? Bibiyaan niya yun, gagawa siya ng paraan. Na-discover namin yun in 9 years. Lalo na 8 years lang kasi kami nasa Couples for Christ. Yung magic kung paano binibigay ni Diyos yung mga bagay-bagay. Like for example, in having kids, di ba? Dito nakakuha kami ng support group, PPAP, because a lot of couples here din dito, nahirapan din magkaroon ng kids. So nagkakaroon kami ng insights how they manage to deal with it. Ano yung mga ginawa nila. Kaya hindi kami nawawalan ng loob na parang sooner or later magkakaroon din kami. Hindi lang ng pusa. Pero yung kids that we can call ourselves. So yun lamang po ang sharing ko for today. And we got be praised.